Okay, ang balita natin ngayon, itong Barangay Hinebra, of course alam nyo na siguro na gusto nilang makuha itong si Kaylan Tiongson na napabalita na nasasali dito sa draft. Ang problema kasi dyan, kapag sumali ito si Tiongson, sigurado na magiging mataas ito at hindi na aabot yan sa Hinebra dahil mababa yung draft position nila. So ang mangyayari dito malamang, itong Barangay Hinebra kinakailangan makakuha ng mataas na draft pick o di kaya naman ay humanap sila ng ibang players na pwede nilang magamit just in case nga hindi nila makuha. So, ang isang tinitignan ditong posibilidad ng Hinebra ay pumasok sa isang 3-team trade kasama itong NLEX Road Warriors at ang Northport Batang Pier. So, ang mangyayari dito, itong Barangay Hinebra makukuha yung first round pick nitong Northport Batang Pier na pang number 5 dito sa darating na draft. Ito namang NLEX Road Warriors, makukuha itong si Sydney Onwubere plus itong si Maverick Ahanmisi. Samantala naman, itong Northport Batang Pier, makukuha nila itong si Anthony Semerad at itong si Robbie Herndon. Sa ngayon, itong players na makukuha ng NLEX o ng Northport Batang Pier ay pwede pang mabago. Sigurado lang dyan ay itong si Anthony Semerad. Baka ito si Robbie Herndon ay mapilitan pa. So kung sakasakali, ang Hinebra, kapag nakuha nila yung first round pick ng Northport na pang number 5, mas lalaki yung chance nila na makuha itong si Kaylan Tiongson. Sa panig naman ng NLEX, kung makuha nila si Maverick Ahanmisi, aba, malaking bagay yan para dito sa kanilang lineup dahil kinakailangan nila ng scorer. At kung ikaw naman ang Northport, kung makuha mo si Anthony Semerad, magkakaroon ka ng isang two-way na scorer at defender. Aba, itong San Miguel Beer mukhang talagang gigil na bumawi dito sa pagkatalo sa Meralco. At mukhang ang gusto rong gawin ngayon ng San Miguel Beer ay kunin ang 6'10 na si CJ Lane dito sa darating na draft. At gagamitin din nila yung first round pick ng Terra Firma para mangyari ito. So ibig sabihin, itong San Miguel Beer ay magkakaroon na ng tinatawag natin na mas malaking tsansa na magkaroon ng isa pang twin tower talaga. As in, pagsasabay nila itong si CJ Lane at itong si Junmar Fajardo. Mukhang yan ang barak na San Miguel Beer dahil marami nagsasabi kulang daw sila sa big men nitong nakaraang conference kaya natalo sa Meralco. So yan ang gagawin nila ngayon. Ang yung offer nila para dito sa first round pick ng Terra Firma, malamang itong si Vic Manuel, si Jeron Teng at si Simon Enciso. Kapag nangyari ito, masasabi natin na talagang malakas na yung front court ng San Miguel Beer. Magiging power forward nila itong si Motaw Tua at si Rodney Brondial. Unless itong si Brondial ay ma-trade din at kunin pa ng San Miguel Beer itong si Troy Rosario. So kapag nangyari ito, dito natin makikita talaga kung ano ang magagawa ng SMB para mapalakas yung lineup nila. Ang maliwanag dito kung matuloy yung balak ng San Miguel na makuha itong si CJ Lane. Aba, magiging talagang malakas itong kanilang lineup at masasabi natin na handa na sila na makipagsabayan dito sa Meralco at sa iba pang mga malalaking team sa PBA. Siyempre, kinakailangan din nating pag-isipan na ang Hinebra at itong Magnolia ay gusto ring makuha itong si CJ Lane at yung first round pick ng Terra Firma. So hindi ito magiging madali para sa San Miguel Beer. Kaya abangan na lang natin kung kanino talaga mapupunta yung draft pick ng Terra Firma. Pero malamang sa SMB yan.